Good morning mga kaserye. We're going to Bukid. So magpapawis. So let's go. Tara. Yan. Taas na ng araw, 7 a.m. Butong mo pag-ilog pinto lang. Hindi ang masiram ha. Wag. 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 Bugyo. Ha? Kung may motor, butong mo sa gilid. Wala pa rin talaga, parampay na. Ha? Ano talaga na kinti? Chi, masayin ka Chi. Parampay na. Tukad ka Chi. Grabe. Tatanaw yung bulkang Mayon dito mga kaserye. Ayun na ang isang grupo. Ang mga pamangkin. Lagi ito nagbuwa. Ligip-ligip na naman. Motor. Cellphone. Hello, mag-god. Doon kasi nandito kami sa Trombarang sumayon. Na. Wala, may motor ba? May gilid doon. Na, may motor! Rombat. Panagi, harinugi. Lat lang. Tig-harvest pa. Gilid na pati digde. Baka mahulog ka mo. Pero law. Oh, nahulog ko sa ro. Hindi dito, green na. Dapat nga ni orange. Bakong green. Ah. Ang god, Ni grabe ng kapot si Anggi. kada ko ta. Bulaklak ng karambot. Healthy and yummy. Makain kayo niyan mga kaserye. Masarap yan. Andun na sa mga bata. Karambot. May mga. Nice improving. Nasemento na yung kalsada.
Anong oras na? Tagal makarating. Walking with Jesus. Tiglunok. Ah. Ano hon sa napalan? Walking with Jesus. Nag-uulan ng bola. Wow. Ano yan? Oo nga. Muulan ng bulaklak. Ang bango. Bango. Ba, anong kahoy yan ba? Ha? Balite? Yan? Balite yan? Unghamot ba kang burak? May mga bulaklak. Bulaklak ng balete. Ang bango. Oh. Game. Harvest ng saging. Ay, putulan. Siyempre. Yaw na si mama, yaw na. May tabak pa. Ay, dapat dinala ko sa rabbit! Ups, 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 ups. Kamoring Yan na. Ay! Matumbay ka ke! I. Iya. Ito masarap na. Ay, una ko mga ano. Ulit sana. Iyo, masap na nakitang batag. Dalang sa kato sa kapwa. Ulan. Keep Chi. Chi. Keep Chi. Oh. Chi. Pareho mayo. Ta, pareho mayo. Chi. Parang nga. Ano ko tabaw dyan? Subadan mga iba. Nung motor ako sa bago. Subadan mga iba. Ang hari. Dali, nabira na ay mag-iwasan nila ng aragdan. Day mo, Juan! Ay, lingan si Erwan. Babaon mo! Si Erwan an. Nahulog ako. Pundo ko na?